Mga boss, dito na kami sa patitik ng beach. Bababa na kami. Salamat po sa mga sponsor. Pagbaba, pagpatukan, pagpaan. Diyan ano, pabakal sa tikuyan. Kata. Diyan may prepare si Ma'am Ann sa hiking. Oh. Ma-duty pa nga ng usaga. Nasutso. Ayaw katang station. Ang station sa saro lang. Kawa-kawa, nakasagat naman ako duma. Still panganib niya. May luwas. Oh, arayo na ning. Taob na ning ano pa ning kahoy. Dahil na tumabot wifi. So yan mga boss. Pababa, pababa. Mapapraktis ang tuhod mo digdi, lalo na pagpatukan. Mahal na sigdi pag-uran. Pag mga first time, nagkakagat yan sa kahoy o katagapo para magpusog ang tuhod. Yan na baga, oran nina baga.
dara kang ano tanaynot na. Yan. So yan mga boss, lapit na sa White Beach. May pangsambulan naman si Ayeng Mayday.